Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Hello? Ay, nawaw. Hello? Sino da ito'y? Apay nga dagan ka ti cellphone ni Panya? Apay a pinakibiyangan ti cellphone ni Panya? Ay, nawaw. Katrabahuak ni Panyang dito'y mansyon. Nalipatan na to'y cellphone na. So, asak tinang sungbat iti daytoy. Ay, nawaw. Sika, asino ka kaday, ha? Ala, di mon pakibiyangan ti cellphone ni Panya. Idulin mon. Bye! Hello? Hello? Ay, nawaw. Asino nga tangay, dayday? Ay, kasla sa balik ti mariknak, ah. Ay, nawaw. Apay ngay. Kasla. Magaygayang itirinibo adagom ti pusaw. Anay ko. Anak ko. Ay, nawaw. Sino nga min ayaday di alalaki? Boyfriend nan samay. Sapulan tayo ti bangkay ni Uncle Samuel, Mami. Iha, sigun iti nang ipakaammo kanyak. Inianod da kano iti karayan ti bangkay ni uncle mo. Kat amangan no nagkamangan iti baybay. Kat kinanan ti pating. Anya? Kat asino day tangay mawag kada kayo? Kontakan nyo, taagdamag tayo kankwana. Paimbestigaran tayo, tinapasamak. Saanan, Angeli? Gastos laang dayta. Kan maysa, marigatan tayo namang sapol iti bangkay ni uncle mo. Kat no asino man tinangaramid kan kwa na iti kasjay. Patsak nga agpulon to matlaang. Mami, Umdasan tinaamuan tayo. Anatay gaya man ni uncle mo. Mami, kasta lang kalakana kada kayo timang palabas iti kaso ni Uncle Samuel? Kabsat yun day. Wan! Amok dayta. Ngam awanan ti maaramidan tayo. Marigatan tayo namang doktal iti kinasya sino ti kriminal. Tadyak mat amamu dagiti kalaban day di uncle mo. Ado ngamin ti kalaban na. Iso akas chay. Iso abaybay-an tayon. Anya? No si bibiyag kumapay laeng. Mabalin ang mailaban ko. Ngam na tayo mat ngarudan. Iso abaybay-an tayon, iha. Okay, bye anak ko. Ay, nawaw. Ay, Panyang. Nalpasin ti operasyon. Kumusta ka no ni Monray ngay malyong? Ay, nawaw. Baligi ti operasyon, Panyang. Hagyaman ak, Diyos ko. Agyaman tayo iti Diyos, Panyang. Ay, nawaw. Ay, magagaran ako na makakita iti awir ka. Ay, nawaw. Ala, mapangkangarudan. Gundawayam ti kawan ti trabahom itamalyong. Wen, Panyang. Ay, nawaw. Apay akla at alimidem ti rupang malyong. Ay, nalipatam ti cellphone mo iti remover ka. Ay, nawaw. Siyak tinangidulin iti kabinet mo. Wen nga road, ay nahagyaman na kiti panangidulin mo malyong, Wait. Di ka matanagan. Sana ka nagbasa iti text. Ada password ti cellphone mo. Kanurewan password na. Saan ko nga ugalit ti makibiyang iti kuko ti sabali? Ay, nawa. Ay, malyong. Ay, sorry sinong batak ti awag mo? Sorry. Tamangan ko na no importante nga awag. Iso sinong batak ay nawaw. Awan, naibaga na kanyak dayta. Sabali ka no ti simong bat. Ay, nawaw.
Jacqueline, pagharap pa niya. Tian niya, Malyong. Awan! Awan ay nawaw. Di nagpakariribukan. Dalaing problema kay nawaw. Ni, anyat problema aya. Ibagam tapag tinulungan ta sulbaran. Awan! Para kanyak langin day jay. Takababay mo ka ay nawaw. Sige, sige. Tagrabwatak pa. Papanak yung hospital pa niyan. Ay, problema ay nawaw. Itaman pa'y akas dyan ni Malyong. Anyat mapaspasabak kan kuanan. Nakatulog ni Monray, tatang. Uwan nga ron ay nawaw. Ay, anak ko. Makasangit ka mang buy-buya, iti kasasahan na. Kakaasim na tinawawir ko. Ay, nawaw. Pangaasiyo, tatang. Tano makariin ni Monray. Numabalin. Diyak kaya't amakita na ti panagsangit yo. Uy, anak ko. Ay, nawaw. Amok matay taa, anaya. Gun-gun dawayak tagladingit ita. Tadinak makita ng agluwa. Ay, nawaw. Oan, tatang. Imbes asangitan tayo. Andingayan tayo. Uwan. Ngam, talaga nasakit ti barukong ko. Talaga gayam, anapukawan ti boses ni Monre. Ay, nawaw. Patyan tayong agsublin tumit lang ang tatang. Anaya, anak. Anyat ko na ti doktor, aya. Ay, nawaw. Aguray tayo kano iti sumagmamano alawas wano bulan. Agsublin tumit lang ang kano ti boses ni Monray. Ay, nawaw. Agrarag tayo lata, anaya. Ay, nawaw. Wan, tatang. Saan ang maibaga ti doktor no kaano nga agsubli ti boses na? No naglabas ka no itiin na maabulan. Kat di pa'y simngaw ti boses na. Agnanayon ka nun akas ka. Anya? Ay, nawaw. Unay matay. No anya pa'y ti pagbirugan na. Isu pa'y matinapukaw na. Ay, nawaw. Narabyan ka na si Mang Putmalyong. Kumusta ngay? Ay, nawaw. Kaasi ni Monre. Awan boses nan. Agad. Apay, awan ka din ti posibilidad na ama ka sa untumanan. Adda, panyangay nawaw. Nang dadmatkit de ti doktor iti namnama. Agsublintumot la kano, ay nawaw. Kararag ti kasapulan tayo ita, panyang. Kintawan tayo ti kaasi ti apaw. Diyos ko. Malading ita nagngarod, panyang, ay nawaw. Pinatas ko kinasarita ni Monre. Ngam talaga nga awan sumngaw abosis na. Panyang ay nawaw. Ay, Agsinsin niya spiman. kasta ka di. Kagangay la kanutikas jay. Tamidyo nasagid ti vocal cord na ay nawaw. Malyong. Ay nawaw. Sayang ti talintunang agkanta. No saanan niya agsubli ti boses na. Kasanungatan. Sapay iso ti pagbirukan na daita. Ay nawaw. Mala, tinapatag. Nalasatan ni Monre ti operasyon na. Malyong. Uwan mo't kidi apan yang. Ay nawaw. Sige, siyak mo't ti mapan ija ospital. Nakapakada akon. Damagag no kaano ang makarwar ni Monre ijay. Tapno maasikaso dagiti bil na.
Sige, Panyang. Ang... At damag-damagit kan ka, Panyang, ay nawaw. Anya dayta. Saanan? Ah, Kawan kayam? Alipata kong ti ibagak. Wen, kasla kawan tinay bagak. Kawan Panyang. Rocco, talaga ka di asaan tayo na masarakan ti bangkay ni Samuel. Awan nga rudan. Nung nayanod kat nagturong iti baybay, kinanan ti patig. Ulit tagkid daw iti pamakawan kapay iti naramit ko, Ariela. Nupay para mo't iti pagsayaatan tati pampananotan. Agsuriak nagtakim ka. Amo ka nasakit tinagam mo kanya, Ariela. Di mo la kayat nga ipadlawan. Pasensya ka na, no jak impakada nga imunakin ka ti inaramit. Sorry, kapo iti panagilimad ko kin ka, Ariela. Kaguranak ka. Sige, no talaga kaguranak, makaamo. Nasaysayat siguro nagsinatalaan. Siya kung dagdisnuda pumanaw dito yung mansyon. Rocco, anya ka kadi? Saan kumamat akasta? Awan matlang ti patag ko kan ka, Ariela. Anya nga awan nga ibagbagamat? Sika ti kapatkan iti biyag ko. Iso adi ka agsao iti kasta. Kaguranak mo't ngaminan. Kaguranak ka po iti inaramit ko iti kapsat. Rocco, natural laeng met ang masakitan. Wenno maladingitanak. Takabsat ko lakat nga ruday jay. Gagangay laeng ti kastoy amarikriknak ita. Mawatak matkiti. Nga may kawak. Balin, jak kaya ta gumura ka kanya, Ariela. Please. Kung nasa munday taguram kanyak no addaman. Bayam, pilitak nga aramidan dayta, Ro. Di ka madanagan. Mas ruming baw ti ayat ko ken ka, ngam ti sakit tinakam. Iso nga awan ti rumbang a pagdanagam. Taay ayaten ka unay-unay, sweetie pie. Ayan ni Panyang, Angeli. Nagkuyog da ka ni Tata Malyong arimwar, Mami. Anya, nilaeng malyong ti binaon ko amapan makitsenda. Ita, simurot manenday jay apanyag. Mami, day off ni Nana Panyang ita. Ha? Wen gayam. Ngam. Ha? Ikataksan ti day off da. Tapno awanen ti rason. Wenno pambarda nga agkarapakada. Madaksan kayo na aramidan nyo ti kasta, Mami. Amuyo mo't ti ugali day jay at Tata Malyong. Kas jay lakit kitaan nyo. Ngam lumaban mo't day jay. Nang runa, no adda iti lugar. Oh, no sa dino ngamin ati papapananda. Sa dino pa'y kuma. Di iti ospital nga ayan ni Monray. Ha, agpakalaing da ngamin na kundi tulong. Bayan nyo tatulungan da di padadaan low IQ. Kumusta nga tamat tanday jay, amon re? Ang mga noo madanin ti apit na, Mami. Isa pa nagkunak, nasaysaya at no ikanyon iti tulong, uray basitlaan. Oho, ha, pagan anok kumatulungan day jay. Pakitaan nyo mo't adag iti babaunan. Kampay idi, adalat namot asiyo ka ni Monray. Tapno saan kayo amadaksan? Ha, Di tay ammo, noon niya ti pampanunutan nagiti babaunan nga ramidan, Mami. Isa kampay idi, adalat namot concern nyo ka ni Monray. anya. No di yung masangot ti mapanid yung ospital, di siya ti mangitulod iti tulong nyo. Ha, Alan, Mami, itadyo ti kwarta kanya, ta siya ti mangipanid yung ospital.
bagman, Ma'am Angele. Tama panunot yu timang sarong karkin ni Monre iti ospital. Wan, taipan ko tay tulong ni Mami ka ni Monray. Ha? Iso asi ka tatamalyong. Uray kas jay ni Mami, kan uray kas tuyak, anaungat kami no dagduma. Adalat tamot asimi, iti day a Monray. Ay nawaw. Nagdakas ngamin ka ti pagkitkitaan nyo kada kami. Akas na saan kami na makaaramid iti nasayaan. Ha? Ay nawaw. Saan matakas ta, Ma'am Angele? Maragsa ka nakiti Tama lagi piulat tama ita sarong kalan ni Monre. Ay nawaw. Oh, adatan iti ospital. Ala, umuna ka na dum sa agtatamalyong. Ipark ko pa iti lugan. Wen, Ma'am Angele. Apay arimar kayo iti silid ni Monre dito ospital, tatang. Pinarwarnak ni Ma'am Angele, anaya, ay nawaw. Anya, mga nonya ti aramidan lagi ni Monre. Ay nawaw. Di ka matanagan. Saan basta makaaramid iti maikaniwas ni Ma'am Angele? Tamabutang dayjay, ay nawaw. Nakamarang mang ti CCTV ijay. Ken adatay nurse ni Monre ijay a pinanawa, ay nawaw. Tatang, anyat gagara ti kapsat na. Ay nawaw. Umay na kanu ikan iti kwarta ni Monre, ay nawaw. Binaon kanu ni mamana. Ha? Kasta ka di? Naimbag man? Ay nawaw. Sapay la kumaa. Tapudpud no atulong dayjay anak kaway nawaw. Ha? Anyat kayat yung asawan, tatang. Kumusta ka, Monray? Agsao ka? Di ka agsinyas, tadyak maawatan ti sinyas mo. Apay, nasakit ti tangad mo? Uwan gayam. Mabit lang tairwar ko ti intad ni Mami a kwarta. Daytoy. Makitam daytoy a kwarta, Monray. Intad ni Mami daytoy a kwarta. Tulong na kanukan ka. Ngam. Nagkuna nga itad ko kan ka? Naglaing kan? Ikan na ka? Siyak, saan? Ha? Iswa. Sorry, Monray. Kukwak laan daytoy. Kwartak laan daytoy. Be, agdiskitar ka iti gatang mo iti agas mo. Agawam tagpaimbag, taing ka agpalama, tapno ada pagagas mo. No. Apay ngagluwa ka? Ha? Di ko na masyanakan ka? Sige, mapanakon. Katsapay na kuman, tasaan ka nga agimbag pay. Ditakan. Uwan gayam. Monray, no damagan ni Tata Malyong no adaintad ko akwartakan ka. Ibagam nga adda, ha? Ibagam nga indulin mo. Naawatan? Agtangod ka, ha? Kasta. Agtulnog ka kanyak no kaya't mo anasayat ka. Sige, panawan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tata Malyong, no agdamag ni Mami kan ka, ibagam nga imayak dito ospital. Nawatam. Wen, Ma'am Angele, ay nawaw. Ibagam nga intad ko ti kwarta ka ni Monray. Intad mo nga rodan kini Monre, Ma'am Angele? Ne, taapay? Diskumpiyado ka, Tata Malyong? Ay nawaw, jay. Intad kon! Ha? No mapukaw day jay, sikati pabasulat. Ay nawaw, saan ko nga ugali ti agala iti saan ko ako kwa, Ma'am Angele? Saan akas ka dagiti daduma ana isimdag agtakaw? Itaray dati saan da ako kwa, Ma'am Angele? Nang runa no awan gaway ti tao. Takawan dalat tamat Hoy, niya. tanangam ti panagsasaom si Tata Malyong, ha? Ay nawaw, awan mo ti amok adakis iti imbagak, Ma'am Angele, ay nawaw. Tatalaga amat nga adu itan dagiti rinoker ti panagpampanunod da. Taadon ti agtatakaw ken mananggon daway Hoston! itapa. Ala, mapagkakit din iti ayan ti pat-pat gam unay nga awir mo.
Diyan bagakon ka ha. Di mo lipatan. Ay nawaw. Makasangan ti Luka, amam Angele. Ay nawaw. Nanggrit na laki day. Agpay sobay. Saan laanam na minsan at tinakawan na ni Monre. Namin adon agun daway. Ay. Ha? Heh. Tiloka, Cleopatra. Nakalagip. Heh. Eh. Oh, hilaw. Cleopatra. Oh, balik ko? Apay akas lang makaungungad ka? Kasanaw. Intarayan nak. Inyaw awan nak idinapanak di talogaryaw. Ala? Kadno siya ti intaraya? Balik ko? Ha? Oo, agtal na ka man, Cleopatra. Kung na mamapan ka lang siya, di ka mo nagsubsublay. Ala? Simbakit namin ti tiyan ko. Iso ana bayagana? Ay, agtal na ka. Luklukun nak manay. Apay nga raw anay idap ti silpon mo. Ang maong Cleopatra, na magaan ti mata ka nang ururakin ka. Ay? Ala? Siya akong tagkid daw iti dispensa? Balik ko? Sorry, Pan. Ha? Hindi ka madanagan. Babawi ako sa iyo. Punta ka dito sa Kaagsara ta? Ha? Nukas ta. Ada ka man hindi ta ilay. Oo naman, balik. Na. Halika na, ah. Urayan ka, Ban. Namimiss na kita. Ay. Ay, sige. Urayan nak, Cleopatra. Urayan nak nga raw, ha? Ay, no. Namimiss na rin kita. Pakarwar ka kanuitan, Monre, Barok. Ay nawaw. Ay nawaw. Kasta, Barok. Umisam ka. Amok ka maragsakan ka. Tamakarwar kan. Agpapigsakan tun iji balay, Monre. Maragsakan na. Tamakaisim kan akasta, Barok. Ay nawaw. Agwing-wingiwing ka. Samo ito daw, tingiwat mo. Ay nawaw. Wen, agsublinto ka no, ti boses mo, Monre. Wen, di ka madanagan. Makasaukan tumutlaan ay nawaw. Anya? Ay, Wen. No adda kayat mo nga ibaga. Oray, isurat mo pa ilaeng, Wen. No saan ka marigatan ay nawaw. Tapno saan ang mapuwersa, tinaopera at ang mo, Barok, ay nawaw. Malala. Umay ka, tatulungan ka abumagaon. Taagsukat kan, taagawit tayo no madamdama. Nana pa niyan. Adi ti kwarta. Adda na diskitarak apag nayon iti inutang nyo ang kwarta. Ay saanen, idulin mo dayta. Nabayada kong tibil ni Monre dito ospital. Ha? Mabalin tayon nga irwar ni Monre, ta nakabayad akmeten balasang ko. Nakababain pekit din kada kayo, Nana. Nakautang kayon adi na oras. Alain nyo dayto eh. Tanaimbagla apag Ay nayon. nasaanen ko nakmet. Ha? Sige. Da kamin to lang arudan ti agbayad iti inutang nyo a kwarta, Nana. Saanen, anaya. Siya kunti makaamo amang bayad iti dayjay. Ha? Siya tinainagan iti dayjay. Isa siya nga rin timang bayad. Nagdakkel agatad tinautang nyo, Nana. Ay na, ininutag abayadan Adamot sweldok iti binulan a pagbayad ko iti dayjay. Wan gaya ang balasang ko. Amok nga da trabaho.
Iso ang nakasagana ak makitinulong ang mga sikaso kan ni Monre. Babalin ko matayawid iti abong-abong ko. No saan mo amasango nga si Kaswan. Takaasimot. Nakalivak pa'y matkit di na panyang. Kat, kasanon nga'y numalpas ti live mo. Inton agtrabaho ka manan. Iso atap numaasikaso ang naimbag ni Monre. Urayawid ko pa'y laeng iti abong-abong ko nukwa. Nasyak amay sanana. Awan problema. Ni Monriti kasarita yo. Tano umanugot iti singasin yo. Nasayaat. Takayat ko ano, da katulungak ang mga sikasukan ko ana. Iso akasarita yun to ni Monre. Nanapanyak. Nakamuam awan boses na dyan Monray, Ariela. Ni Malyong asino pa'y kuma? Rimwar ka doon ija ospital. Napukaw ti boses na, kalpasan ti operasyon. Awanan ti pagkarkarit na a boses na. Agraraman tumet akon di kanta. Pagpasikat na ti kinalaing na nga agkanta. Kung gunana Kat, nangalanda nga iti ginastos na dyan ospital. Jak amo kadagi jaya babaunan. Isu da matag pakalaing akon ditulong iti dayjay amon re. Nga Mama Mariela, insulto para kang katikas dyan nga aramidon dagi jadwa. Anyat kayat mo asawan, sweetie pie. Amuda ka gurguram dyan amon. Pinapanaw mo dito'y mansyon. Ngam iparupa dala unay, ipanang tulong daken kuwan. Saan ka da pa nang insulto ti kasdengar aramidon da panyang ken Malyong? Wen, amok dayta. Nga mawan bibiyang ko, nga uray agpakasaya at damang tulong iti kagurgurak a tao. Tawan mat mapukaw kanya. Una, ngam iparupa dala unay ti kinaawan ti asin, iti daya Monray. Bayam aramidan da, ti kay kayat da. Kayat mo ti sumurot kininanam apanyang, parap? Nagwingiwing mat. Di na kayat panyang. Monre, Barok. Kayat ko ti makatulong kada tatam Amalyong kan ni Anaya. Adda trabaho ni Anaya. Saan mo't amabalin abambantayan na kalatan na kanayon? Ngam na talaga adi mo kayat. Saan da ka apilitan, Monre? Nasaysaya at matlaeng no adda mga sikasukan ka, Barok. Tano ka sa pulan nga agbakasyon nakpailaeng iti trabaho. Tapno maasikaso ka, aramidag. Ay nawaw. Jakmet kayat ama apiktaran ti trabahom gapokin ni Monray, panyang. Siya na bali. Tagsinoblat kami nga agbakasyon kini Anaya, ay nawaw. No sumurot ka iti abong-abong ko, Monray. Maasikaso ka na imbag ijay. Pinakayat na napanyang. Ay nawaw. Di ka unay agwingiwing Barok. Tama nga numagaraw ti sugat mo. Ay nawaw. Ay panyang. Di na kayat. Di tayo pilitan no di na kayat. Aglibak pa'y laing iti trabaho, panyang. Siyak mo't ti mga sikaso kini Monray, ay nawaw. Ay saanan? Ha? Siya kung tagbakasyon. Taplanok mo't laang tagbakasyon iti trabaho. Siya tagpakada, Malyong. Anya? Surin ban? Pakawanan na kun Ta hindi ko naman ingagara, tinapasamag. Hindi naman kita linoko. Dinak man ulaw-ulawin, sika, klipatra. Hindi naman kita ululawan, ban? Kagura na kadi at talaga? Wag, tayo lawlaw anak. Kung na mayam, amunak ka na kitidadakil mo. Ngam intarayan nak mo.
Sorry na. Ah, Agkan kalangan iti pingping kan mugi. Lah. Tapno mapunas sigurang kanya. ay. Maya, Cleopatra. O anya? Napunasan? Ti pa nagtampo mo sa akin? Bal? Awanay, I love you, Cleopatra. Ay, no. Tara na, kain na tayo. Mabisi na akon, Bal. Pasensya ka na, Bal. Awan trabaho ita. Ngamin, natiliw yung mga kakadwa ko. Ha? Anya trabaho maya, Cleopatra. Di mo waitress ka, inay? Hindi. Nag-extra lang ako noon, Bal. Ngam hindi iyon ang talagang trabaho ko. Anya ngay nga raw. Kwan? Ahente ako. Ha? Pero awanan. Natiliw na kasi yung pinag-aahentean ko. Ahinti iti? Sige, kain na muna tayo. Mabisin na ako. Ang layo naman ng kalkalapao mo, Bal. Nabanog na ako. Asidagan, Cleopatra. Basit lang ano san. Pagod na ako. Agsubli aksan ijay pata. Ay, sana. Dandanita makasangpitan. Hindi ko na kaya. Mala, umay ka. Taubain ka. Ha? Kaya mo akong ubaan, Bal? Wen, kabailak tupay tidwa ka ba nabagas abaklayan? Ay? Si Kantulaki dyan ti sa. Ah? Mala, umay ka. Ubain ka. Ay, nakakakiliti naman. Ay, akal na ka. Mala, maturog ka. No kaya't mau. Yawit ko kay dyan ni Cleopatra. Itikal kalapaw ka. Tapnuan dakat kadwa. Makaamo din ano kung nirukaw. Kakaisuna nga danubya. Uping kinapintas ko naman. No kastamot la akanayon ka nga agpakada, Panyag. Nasaysaya at no agikat kan kas babaunan, ta sumapulak itimang sukat kan ka. Ay, madam. Awan lakat agpakada ka? Uray dua wano talo ko maalawas, madam. O sige, makaamo ka. Agbakasyon ka no agbakasyon ka. Awan bibiyang ko, Panyang. Nawawa. Napanuga ka. Ay, jak kumapay lag supli diti mansyon. Ngam awan mo't ngamin ni Panyang. Nakabakasyon ay nawawa. Ay, iturog ko kuma. Ngam lepasik pa'y dagiti trabaho diti mansyon. Oray day off ko. Agtrabaho aglata. Tadyak kaya ti maurnungan iti trabaho. Ay, wan kayang. Sobre ka kung itisilid ni Kinipanyang. Ay, agpulisak pa'y sa aktog trabaho. Ay, nawaw. Sa nabali. Tanasarong karak matan ni Monredi balay. Ay, nawaw. Ay, nakabakasyon ni Panyang. Awanan ti kadkadwak dito silid. Ay, nawaw. At nakaida iti kama ni Panyang. Ay, nawaw. Nakatalikod ang nakaida. Sino may data? Babae, may. Ay, sus. Ay, nawaw. Nagdadakil ti lupo na. Imposible mo't ani Madam Ariela dayta.
Ay, nawaw. Excuse me? Hello? Sino ka? Ahem. Di mo't sumumbat. Nakaturog siya. Wala ta. Ay, kurtitat ko ma. Amangan mo agungat. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Sino ka, kunak? Huyo! Di mo't agreng. Ay, gungkunag mantika ma. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Sino nga tayo talaga dito? Di mo't agreng. Ay, rumwarak man lang eh. Ay, inagdamagin kin ni madam. No asino dahi ito babae. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mata Mariela, asino di babae ang nakaigday di kaman ni Panyang ay nawawa. Kasukat ni Panyang Dayjay. Kabarbaro ababaunan. Ay, nawaw. No kasta. Talo kami ababaunan diti mansyon. Ay, nawaw. Nagikaten ni Panyang. Iso anangala akon iti kasukat na. Anya? Ay, nawaw. Apay nga nagbakasyon mo't laing ni Panyang, madam. Ha! Agnanayo ng abakasyon Dayjay. Diyak kayat ti ugali ni Panyang. Ti kanayon na apanagpakada. Ay, nawaw. Iso asikamalyong. No di mo kaya ti mapaksyat ti mansyon. Saan ka apakada? Ha! Ibagamtokan ni Panyang. Taadan kasukat na. At iti danom mo mo na rin, Barok. Uminom ka, Nuan. Sige, agpalpa ka. Tay sagana kung ti pagdigos mo, Juan. Nana Panyang, rumara kun. Takayo pa lang arod ti makaamukin ni Munray, Uwan, balasan ko. Mala, agtrabaho ka latta, Anaya. Di mo pa kadanagan ni Munre. Tadaak at tumulong ka. Balasan ko. Agyamanak, Nana. Nagsayaat kayo unay. Managtulong kayo. Ay na, awanan ti pamilyak. Isada kayo laang ti pangibukbukak iti atensyon ko. Agkay-kaysa tayo amang tulong ka ni Munre, takaasimot. Awanan ti pakibiyangan ti pamilya na kankwana. Ay, wan nga rod, Nana Panyang. O sige, Nana. Patuloy ko na. Munray, rumara ko na. Ni Nana Panyang pailaang ti makaamukan ka dito'y banay. Nagawid ni Panyang, Anaya, ay nawaw. Wan tatang, naggagat ni Nana Panyang. Inal daw nga umay dito'y balay. Talaga ngamin anapatagan ni Munriken Kuana, ay nawaw. Nadlaw kumat nga roday tatang. Ken siyempre, ay nawaw. Napatagak matangkin ni Panyang, anak ko. Iso ano asino, dagiti napatagiti biyag ko. Napatag matangkin Kuana, ay nawaw. Kay kayat nak ngamin ni Panyang, Anaya. Ni tatang talaga. Talaga may kay nawaw. Ay, secret talaan dito'y awan. Pasis na laing ni Munray. Ngam kinapudno na. Limod niya agayat ni Panyang kanyak anak ko. Ay nawaw. Ala ni tatang, tila ibagbagad. Katwen may. Kida-kida yan nakpinutad tuma. Ay nawaw. Saan nagbat kida sigurado? Atap ko lang dahi anak ko. Ay nawaw. Ang basta. Takkel ti pamatik akasta. Tapanunutom lang na anak ko. Saan na matakab kabagyan ni Munray?
Saan natamot akam kabagyan? Ngam apa si dadaan lagta at tumultulong ka na tayo? Ay nawaw. Panunutom ka di anak ko. Iso adakkel di atap ko. Ang mga noadan agal aliko no nga ayat iti barokong napalakan niya. Ay nawaw. Tatang pangaasiyo. Diyo ko maikan iti sa bali akay papananti pa ng tultulong ni Nana Panyang kada tayo. Angel, Ay, anya ka mo tanang Roko. Pangkigkigtot ka. pasensya ka na no nakiktot ka iti asidag ko kan. Anyat iba gamaya. At ang napintas nga offer ko kan. Ha? Kaya't mo timadaan iti trabaho, Angel. Jack masamo. At pang isarkak ka kumpanya, Angel. Kumpanya? Kat mangrugi day ta kumpanya iti umay abulan. No anyaman ay taakumpanyam. Awan bibiyang ko. Gano talaga kayat ko tiyag trabaho. Hindi pa'y na kumaa. Mabalin ko mat nga imatunan ti daduma negosyo ni mami no kayat ko. Nga masadutak tarod nga agtrabaho. Angel, Di ta ka man lang. talaga sa bali to ugali day ta babae. Sadot nga trabaho. Ngam no kwarta, alis to. Diyay lagawat iti kwarta ti pagalistuan na. Oh, anya nga tataramid. Tapno maya si dagtarik na nakin. Aging gangamin ita ket kagurgura na. Bal, kabut-butang naman dito sa bahay mo. Kalkalapaw na nga. Awan pa iti kaaruba mo dito eh. Ay, may mayat kit di ah. Takabukbukudan ta, ti kanituta dito, Cleopatra. Kamaudyanan na. Adakan akan kadwak dito, ay na. Pero, wag mo akong gundawayan, ha? Na, Hindi pa tayo magjowa. Tandaan mo yan. ay unay kamot tinaya. Uwin ka di. Dahanag mon. Ngam, Cleopatra. Panagrik na kat. Agasawatan si ka. Ulit agbalik ko! Nero ko ka na ka. Sinong Roko? Ay, sus. Umay ka, Cleopatra. Darasal. Papaananta? Umay ka. Magnatan ito kusina. Aglembeng ka. Itilikodan ti kalkalapaw. Apa ingay? Basta, umay ka. Darasal. Sige. Ulit agbalik ko! Ay, Kaka! Wan, kanakan. Adak. Dumanon ka. Darasal, Cleopatra. Ala, aglembeng ka. Nag-text mo na ni Malyong. Ay. Talaga gayam anangalan iti kasukat ko ni Madam Ariela. Ang sa bagay, uray siya ko nagtrabaho iti mansyon. Awan problema. Awan matan ti rason tapno nagtrabaho ak ichay. Isu ano din ako naawatan ni Madam Ariela nga agpapaikas babaunan ijay mansyon. Okay lata kanyak. Replayak ni Malyong. Madanagan ngamin ka po iti inaramid ni Madam Ariela. Ibagak ngawan anyaman na no di na kun kaya ni Madam Ariela. Oh, Malyo, Ay, apay nga da kapayla dito'y salas. Rabiin, ngam apay adi kapay lamapan baturog. ay nawaw. Dito'y salas ti pagturuga, madam. Ha, anyat serbi ti seledyo ababa unan, no di ka maturog, ijay. Ay, basta dito'y akong sofa maturog, Madam Mariela, ay nawaw. Bumangsit ti sofa, no maturog ka dita. Ay, Mapan ka, ijay seledyo. sa anak ang makaturog, ijay madam, ay nawaw. Nagpigsa ti urog, jay kaduwak ababaonan. Pumuyat mat madam, ay nawaw. Mano arabi na napuyatak, ay
nawaw. Aganos ka Ha? Di ka kundi reklamo, tababaunan ka laang ditoy. Naawatam, Madam, Ala. nawawa. mapankan iti siledyo. Ah. Di ka kundi pili iti pagturugan. Maiparit ti babaunan na maturog di ta sofa. Ay, nawaw. Grabe mo't data, Madam Mariela. Pati sopa, iparit na. Agiste aw taksan. Ulit ay, aking sapatos iti dayta. Sapatos ti babae dayta. At apay shoulder bag nga nakabitin iti diti. Ha? Ay, kwa. Hukwak na kita, kanakan. Sino tayo siya ulit ay? Kwa. May ulag doon! Ulit ang baligo. Anya ti kaya't asawin dayta. Kwa. Di mo't ang pagkakadi ka agi ko yung iti uray asino dito. Ay, kwa. Pakawalan na kanakan. Nag-aaway kayo? Ay, saan, Cleopatra? Ayun gayam. Kana ka. Nirukaw. Hello, Rocco? Na. Ang pogi-pogi mo naman. Parang hindi kayo magkabaagyan kani Baliko. Ayun gayam, kana ka. Nobya ni Cleopatra. Ay, hindi Hindi pa naman kita inaklon, ba? Apay alinabsin mo ti pagayat ako ulit. Ay, di ka mananagan, kanakan. Nasingpit ni Cleopatra. Mapagtalkan pa ya. Alat kasarita ka rin. Palot putak day ta babae. Ulit ay. Okay nga rod na napanyang. Bye. Saan ka no pala ang makaumay ni Nana Panyang ita dito'y banay? Adda ka no baunan na amang kadwakin ni Monray. Iso siguro dahi tan timbaga ni Nana Panyang. Mabit laang, umayan. Ay, naimbag na oras yung ma'am. Dito'y ka dito'y balay na Mr. Malyaw kan Miss Anaya. Ha? Ay, uwan na na. Siyak gayam ni Ibeng balasang kaw. Siyak ti binaon ni Panyang amang kadwa iti pasyentiyaw. Ah, kasta ka di. Sumra kayo, Nana Ibing. Agyaman nak, balasang kaw. Kabagyan nyo ka din ni Nana Panyang, Nana? Ay, gayab kaw, balasang kaw. Ay, pasensya kayo na. Nataktak kayo, Nana. Ay, awan problema. Tatinangdanan nakpet ni Panyang agayam kaw. Alin na, kastaya. Sige, tasukatak tulaan ng tiintangdan na kada kayo, Nana Ibing. Wala nga akong trabaho ngayon Istambay ako ngayon. Kung ang masigod nga ahente ka, Cleopatra. Ahente iti anya. Hindi ka di. Kung na lang, dayjay. Nakakahiyang sabihin. Kasi, ang sigod kong trabaho ay... Gusto mong magkaroon ng trabaho. Kaya't mo timadaan iti trabaho. Oo, Pero yung malaking sweldo ang gusto ko. Gusto ko, chay big time adagos. Kahit na maiparit na trabaho, kahit illegal na trabaho, basta dakkel ang kita, ang problema sa akin. Panag ko na si Kantimay sa kadagiti sapsapulag at tao, Cleopatra. Ada maitid mo at trabaho? Ay, sabihin ko ito. Pero huwag mong sabihin sa iba, ha? Sige. Anya dayta? Kwan kasi, sigod akong drug pusher. Anya? Pero, wala na. Natiliw na kasi yung mga pinagkukunan ko ng lako ko. Kastagayang? Oo, pero huwag mo akong ipulong, ha? Saan? Apay ko mga ramidag ti kasta. Cleopatra.
Ado ka dito ang mga customer iti droga. Ay sus, ado marami Very good. O sige, ikan kanto iti trabaho, Cleopatra. Ay, Nga magtalinaid ka pa ilang araw dito ya. Di mo pampanawan ni ulit agbalik ko. Ay, nawaw. Nabayag ka din yung amom ni Panyang, Ibing? Ay, uwan kabsat. Ay, nukas na nga, Rod. Agdamagak man nga, Rod, ken ka, Ibing. Kahit sapay ko matasong batam amin asalod-sodak ken ka, ay, nawaw. Ha? Anya da itasalod sudam, kabsat. No, ko naman nabayagin niya mo kayo kini Panyang, ay, nawaw. Amom nga, Rod, ati background na, anya. Ha? Ay, kwa. Ay, ado ati amok a background ti pamilya na. Ha? Ay, pudno ka di abalo ni Panyang, ay, nawaw. Ha? Ay, kwa. Ay, jak mo Ay, nawaw. Kasano adi mo amaw? Kat ko naman nabayagan niyam amaw. Ay, kwa. Amok. Ngam ado ti jak amokon kwa na. Ay, nawaw. Saan mo't amaw awatan na tiya bakit? Kaslasaan niya susurot na iti pagpagana, ay, nawaw. Nabayag kami nga minasaan ang nagkit-kita. Manu adikada. Italaang manan. Anya? Ay, sakman mo ti agdamag kabsat mayong. Anya data, ay, nawaw. Baro ka pa'y. Ay, ako ha. Nabayagin na balo ak. Ay, balasang akmat. Baakak abalasang malyaw. Ay, nawaw, we. Agbirbiro kak na raw. Ay, nawaw. Ay, kwa. Ay, pasensya ka ni Ibing, ay, nawaw. Tawan iti panunot ko dahita asa-asawa. Ha? Apay, di ko nang type kaya mat. Pulos mo't Ha? Title dark and handsome, ti kayat ko, oy. Ay, nawaw. Agdan samet, pres-pres ko dahito'y abakit. Ay, nawaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Monrey, Barok. Siyak pa lang ano timang bantay kan kawan. Ada pa panan ni nanam apanyang. Awan trabaho kita, nana. Okay lang ang kuma, oray saan kayo nga imay? Ay, saan Masapul nga ikarok ti utang ko kan ni panyang. Ha? Ada nga min utang ko kan kuana ka. Kasta ka di. Agyaman nga rod iti ado at ulong yun, nana. Ay, ni panyang ti pagyamanam. Taiso ti mang tangtangdan kanyak. Ang aramidak lang ti trabaho. Ha? Agyaman naklatamat kan ka, nana Ibing. Busy nga min ni panyang ita. Ado, ti as-asikaswan na. Kas kumaitian niya, nana. Nakas ko maiti. Ay, kwa. Ado, ti awat na alabada na. Ay, nagagat ni panyang iso abisi. Ay, sige balasang ko tapakan ko ni Monrey. Kalpasan na pag tumarukon. Sakon to paturugan. Roko, napanan ti kabarbaro a babaunan. Itayak pa'y nga ayab kan kuana. Ngamjak matla makitan diti mansyon. Pimanaw na. Anya, apay, Inong takla na minsan, pimanaw mat. anya, Arsagid da dya babaunan. kat, inted mo ti sweldo na. Saan? Kita niya kumagap. Manumad lang nga aldaw ang nagtrabaho dito yung mansyon. Ay, sapay nagrigat ti sumapol iti sabali a babaunan. Pilyam mamut nga mintal alam nga babaunan, Ariela. Inrekomendada met lang amin kanyak dayjay a babae. Saan na naggapo iti agency?
Inton maminsan, pilyem tala mababaunan. Kita mo tatay saan nga arsakit. Taklabasit pimanaw matan. Oh, Kuno saan, di ka pa ilagal ala iti babaunan. Tadapay mo't lang ni Malyaw. Sayang lang ti may pasweldo ng mga lakamanan. Ipatrabaho tati amin ka ni Malyaw, tapno da serbi na nga agpapaay dito'y mansyon. Kasano nga rod ngayon agsubli ni Panyang diti mansyon, madam? Ay nawaw. Jakon awaten ditoy. Ay nawaw. Apay ngay, madam. Kaasimot na agayim ka, ay nawaw. Bakatan ni Panyang. Nakapsutan nga agtrabaho day jay. Ay nawaw. Napigsapay mo't ni Panyang, madam. Adupay dagiti kabailan na nga ramiden. Ken, kaasimot kay gayim ko, madam. Awan ti sabali a pagtrabahuan na. Ta sigurado nga awanan ti mangawat ken kwa na iti trabaho. Tabakit-kit nga rudan ay nawaw. Awan bibiyang ko dita. Nagbakasyon laeng mo't ni Panyang, madam. Saan mo't nag-resign? Ay nawaw. Apay ngay nga ikatem. Kat awan mo't basol na ken ka, madam. Ay nawaw. No isakit mo day jay apanyang. Dito lungam. Ha? Ikam iti trabaho na. Ay nawaw. Sika timang biyagkan kwa na. Ay nawaw. Total, sika mo ti makakadang agrekreklamo, Malyong. Dito lungam ni Panyang. Ay nawaw, Mike. Imbagak lang arudan na jak kayat ti bakat abbabaunan. Ngam kastapay laeng ti ibagbagam. No mabalbalin, pati lakay. Jak kayaten nga agpaay dito'y mansyon. Ha? Ay nawaw. Ay uray medyo lumakayat na napigsaklat na madam. Ay nawaw, ay. Nakapsot kan, Ha? amo kapilpilitam laeng ti agtrabaho. Nakadkadlaw matkat nga ikarkarigatam laengan ti agtrabaho. Malyong. Ay nawaw. Saan met, madam? Kabailakpay. Marigatan kan. Ha? Agi na nakakit din, talakay kan. Ay. Nakapsot kan. Amangan no maidaras ti ipapatay mo, no pilitam ti agtrabaho. Iso ano agresign kan kas babaunan dito'y mansyon, palubusan kan. Ikan kapay iti separation pay no kayat mo. Ulitak, Amangan no maidaras ti ipapatay mo, no pilitam ti agtrabaho. Iso nga agpanunot ka. Ay nawaw. Nagloko ba't tanday tama, Mariela? Dagdagan na lang ang rodan, di pa nag-resign ko? Dagdagan na pa'y ultimo, ti ipapatay ko? Ay na. Nagtaer kamot nga ubingan, Monray. Ay, nakaayayat ka nga ubing. Ay na, pasensya kan no kanayon kung aprosan to'y mugin mo Maayatanak namin kan ka. Iso na lang ta. Ay, kastamot tinagbambanaga mon barok. Kaasi kamot. Awan mo't busis mo. Kaano nga tangay ang makasao ka? Ang sa nabalay barok. Tagsubling to kanumot laan. Urayan tayo laang no kaanaw. Basta agpapigsakawan. Nana Ibing? Ay, adakan balasan ka. Ay, napasensya kayo, Nana. Medyo naladawa. Tadain naramid ko iji office. Ay, awan problema balasan ka. Sige nga, Rod. Agrobatak mo tanay. Nag-text ni Nanam Apanyang. Damdamagan na no ayan kaon. Sige, Nana. Agyaman akmanan, ha? Di kakyam-yaman tadatangdan ka. Sige, agrobatak biit tanay. Ado pa'y ti aramidak iji balay. Tani rumwar ka no ni Panyang. Ha? No, kasta. May sa abalay ti pagnanaadan nyo kada Nana Panyang, Nana Ibing? Ha? Ay, kwa? Ay, saan? Ay, sa bali mo ti balay ni Panyang,
Sige, ay mapadak arudan Ay, uunjak ang sukatan. Sige, panawan kan balasang ka. Kaslasaan nga agsusurot ti ibagbagan. Kuna na nga ado ti aramidan na iyabalay na. Tarumar ka nun ni nanapan niyang. Sa idikwan, wala namanin asaan da nga agkabalay kininanapan niyang. Kasano dahil dyan? Anyak nagsaritaan niya kanirukaw, Cleopatra. Ado, bal? Marami? Maipapanitian niya. May papan iti trabaho? Bibigyan daw ako ng trabaho ko? Na, Maragsakan ako? Bali ko? anya trabaho. Magkukontak ako? Na, anya ti kontakam. Mga customer? Ado ti amok a customer? Bali ko? Na, customer itay. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo. Na, Kasi, secret mi lang ka ni Rocco ito. anya. Nagaram ka din ni Rokokin ka, Cleopatra. Ay, hindi. Trabaho lamang tinagsaritaan mi, bal? Ay, di kagararamay, Cleopatra. Ha? Di nakpay unay ang mamaw. Ay, sa balyak nga gimon ko lang sa. Ha? Bakit ka naman mag-iimon? Isaan tamat amag jowa? Ha? Oy, hindi pa kita inaklon, oy. Ha? Ay, uray pay. Basta dak kaya't nga da sa baling agaramkin ka. Nawata! Hello? Hello, Cleopatra. Pagsarag ta. Kaya't ka makasarita di personal. Ha? Pagsarakan ta? Sa Rocco? Kahili. Namalog ka tagsarag ta. Pagsaritaan ta ti may papanit ti trabaho nga offer ko kan ka. Sige, sa Rocco? Ita ka din? Wen, Isasama ko ba si Baliko? saanan? Teka lang di kahit ka makasarita. Okay, mawag ak tumanan na madamdama. Bye! Bye! Hindi ko na daw isasama si Baliko. Asino di imawagkin ka, Cleopatra? Ha? Ay ano? Si Rocco? Sumalog daw ako? Tamay pag-uusapan kami? Anya? Apay, anya't ibaganakin ka? Maipapan iti trabaho ito, Baliko. Huwag ka na naman magselos. Ay, sumurutak. Ay, hindi na daw. Na, Agbati ka na raw, Baliko. Ako lamang ti sumalo. ay, saan na mabalay? Basta sumurutak. Uray agyanak tulangan iti sulay no agsarita kayaw. Ha? Basta sumurutak no una. Sumurutak, Cleopatra! Kit-kitaan na kamanan mo, Ray. Anyat kayak mo? Imisam ka. Pwede isuman ka, mat. At iti cellphone mo. I-type mo ti kayat mo nga ibagamon, Ray. Aday ka. Anya nga ito in-type mo. I love you, Anaya. I miss your golden voice. Please, agkanta ka. Kailiw ko amangag ti panagkantang. Sika talaga. Pagkantaan nakmanan. Ay, sapay maikawa akmanan. Tanabayagan ajak nagkankanta. Angam ala, pagbigyan ka man rin. Ikaw ang bigay ng may kapal. Tugon sa aking dasal upang sa lahat ng panahon bawat
kataon, ang ibigin ko'y ikaw. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko, wala ni kahatimang saglit, ngayoy may ipapalit, ngayo't kailan may ikaw. Ang lahat ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Monrey, apay mo umanugot kang aminin iti bagbagan ni Panyang. Sumurot kan kada kami barok, ta ijay balay na ti pagpaimbagam. Na, nagwingiwing ka manan. Ay, sa bagay, maawatak. Tanalabit, saan mo ang mapanawan tinubyam ani Anaya? Amaw, nagasat ka, tani Anaya tinagbalin anubyam. Nagpintas lang arudan, nakasingsing patpay. Ay na, nagtaer ka talaga ka ubay. Pidilot manan man taping-ping mau. Kan pislot ti agong mo baraw. Ay, anak ka siw-siwit ang kinagkirabe. Ay, unay ka tayo tapang nakakigtot mo ni Ibeng. Ay, nawaw. Tama, di ka pa'y agtok-tok man. Ay, nawaw. Balay kumot nga minday tao. Masapol pa ilaang ayang agtuktukak. Nasaya at ma, tay may kamalyaw. Ha? Apay, anda pa panam, Ibeng. Ay, nawaw. Ay, awan mo't kit day. Kaya't ko lang adakad kadwak, tawan pa'y kasasaok mag. Di mo't makasaon ni Monrey. Ibeng. Ibeng. Adaman damaga kay nawaw, Damagam ka day no, Danubiak. Ay, awan pa'y. Baakak nga raw. Sana day tati damaga. Ibeng. Ay, nawaw. Agpakuyog ak mankin ka. Mapantay di balay ni Panyang ay nawaw. Ha? Oh, kanya ngay Ibeng ay nawaw. Makuyog na ka de? Ay, saan mauntanak? Ay, iste. Ha? Ay, ikwa. Ay, jak amaw. Jak amaw ti balay ni Panyang. Kanya ay nawaw. Agul-ulbod ka mat Ibeng. Ay, kat talaga mo't Maryong. Amok ay ti balay nakat saan mat? Ay nawaw. Di ka mauawatan Ibeng. Saan nagsusurot dagiti bagbagam? Agko-conflict dagiti bagbagam. Ay nawaw. Ako konflikt ay bagbagam mat. Iti tamaw. Kunam ang nabayagan niyam amom ni Panyang. Kunam ang nabayag nga agayim kayo. Kat talaga mat. Sa ita, kunam manin adi mo amuno sa dino ti balay na. Ay nawaw. Kat talaga mat. Imposible mo daytan ay nawaw. Amaw, Ibeng. Aglip-libak ka. Nita, pagbalinan nakpay kat nga ulbudan. Agpay sumati magbagak Ha? Ay nawaw. Di ka nga rod akong itasi kamat. Magdamdamag aklang matibing. Ay nawaw. Ada ngamin kayat ko at akwateng may papankinipan Ibagbagana ngamin na single. Adan siya matasawa na ay nawaw. Apay ayaan ni Panyang tisang kadamag maumalyaw. Ha? Kursunadam ni Panyang. Ha? Ay, saan ba ta? Saan? Gayim ko lang ni Panyang. Bispring ko. Si Kamay. Apay nga rod asang kadamag maunod asawa nawin no awan. Ay, nawaw. Damdamagik laang mata. Tay bagbaga na kami na single. Kat adamot lalaki nga mawagkin ko na ide. Ay, nawaw. Ha? Atapot nga. Amangan no boyfriend. Uy no asawa na dayjay. Uy no. Agar-aram nga ta. Ay, nawaw. Ay, jaka mo. Ha? Basta, jaka mo, malyaw.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagijayang daglupatra, kunrukaw. Ay, paliwag ina. Ay, agkursunadan sa amot ni Roko kani Cleopatra. Ay, saan ang mabalina? Ay, saan nga aramid day ta arukaw? Tanupod no ti atap kaw. Ay, ipulong ko kanyarila. Ay, una yan. Makapaaborido talaga. Apay ngayon masapul adwada lang agsarita. Ay, bantayak ida. Saan ka pumanaw dito ruwarte restaurant? Urayan ida malpas nga agsarita. Sige. Baliwan tanton dagsarita Cleopatra. Kung mo tadi mo ni kuyog ni ulitig baliko, namin kuyog mo matkaya. Nagpilit kasi siya, Sir Rocco. Wala akong nagawa. Pinagalitan pa nga ako eh. Nauyong pala si Baliko pag nagungat, Sir Rocco. Ala, yung kaya ba? Baga mamangan tayo. Ha? Akala ko datalaan ang mag-usap, Sir Rocco. Saan? Inton maminsan langan. Diyak ka iti kasto. Tadamang sipsipot ka data. Sir Rocco? Ala, yung kaya ba ni ulitig baliko? Nagsasango tayo amangan. Ah? O sige nga, Rod, Sir Rocco. Kumustan nga ni Monray balasang ko. Mayat matanda na pa niyang. Pumigpig samat basitan. Nasayaat nga ron mo kasta. Ay, adagayam ginatang ko bitamina na. Ha? Ala, may paspasubo kay pakit din nga gasgastos. Gapukin ni Monray nanapan niyang. Okay laeng. Awan mo ti sa bali a paggastusak. Nakababain paikit din kada kayo, nana. Ay, unay kalakit din aya. Mabalin ka di adimon balik sanday ta. Nasingad kami iti amam. Tagayim kami ikat nga rod. Isuan na asidag kayo matan iti pusok. Da kayo kan ni Monray. Agyamanak nanapan niyang. Ni Nana Ibing nga, nana. Ayan na. Ay, kwa, aday na ramid na. Nasingpot mat dadya agayim mo anya, nana. Nagagat. Ay, wan, awan ti makunakan kwa na. Nagagat mo't amang tultulong kanyak day di agayim ko. Kasaritak bait ni Monray balasang ko, Sige, nana pa niyan. Nangalaam iti kwarta mo, Ray. Ha? Sige, basta aktiin type mo iti cellphone mo. Inted ni Nana Panyang paggatang ko kano iti agas ko. Ha? Inted ni Nana Panyang? Ay, nakasingsingpat ni Nana Panyang kada tayo, Monre. Adamanan in-type mo dito cellphone mo. Sige, tabasaan. Rumarta, Anaya. Kaya't ko ti agpasyal. Ha? Sigurado ka? Kabaulamon ti bagim nun, Ray? O sige nga, Rod. Tangay awan trabaho kita. Sige, Rumarta. O sige, pasaaktiin type mo. Pasyaran ta titanam ni Papa. Sige. Kuyugan ka. Mapanta iti ayan titanam ni Papam. Kalpasan na, agpasyal ta. Okay, bye. Rocco,
Asino manen jay kinasaritam iti cellphone. Rumwarak, Ariel. Papanamanen. Di mo pa'y lasinong batan kisaludsod ko kan ka. Ariel, agtardarasak. Baliwan tanto tagsarita. Sige, mapana ko. Kanayon manen arumwar ni Rocco. Kanayonan abisi. Numakumikom ni Rocco. Masapul met nga agpakabisi ak. Tapno sa anak ang mabagtit nga agpampanunot latan ditoy. Rumwarak man kiti. Pasyarak dagiti sanikwa. Maglibas daw ako? Sabi ni Sir Rocco. Kundawayan ko ang panaturok ni Baliko. Punta na ako sa patad. Kasi kung maamuan na arumar ako, siguradong agungat na naman iyan. Mapana ko. Naglibas ako sa Rocco. Nasaya at Cleopatra. Diyak namin kaya't apagpanunutan na kitidakas ti ulitan ko. Diyak kaya't nagatap ka niya. Iso ano mapalit. Diyak kaya't amaamuan na di pa nagsarap ta. Oo, sa Rocco. Huwag kang mag-alala. Ta naglibas ha. Kaya't kumusta? Adda ka din na kontak mo kadagiti sigod a customer. Meron na sa Rocco. Pero jay daduma, natiliw da. Pero hindi problema dayta. Marami akong kontak. Adupay ti daduma. Nasayat na radno kas ta Cleopatra. Kita man lang agpaison. Naiturturong ti panagam-amuta, Cleopatra. Hindi ko ngamin gusto ang mababang sweldo. Ang gusto ko, kat malaking sahod. Wen, di ka madanagan. May pa iti kayat mo. Basta agtulnog ka. Oo naman. Sigod naman akong natulnog. Diyay sigod abos ko. Natiliw na din. Naimbag ta saan da ka natin, Ay hindi. Kaya rigan ko ang isang igat sa Rocco. Hindi nila ako basta matiliw latan. Kan, paano nila ako matiliw? Eh wala naman silang pagilasinan na ako'y isang... Shhh! Tangiwat mo. Ah? Ang mga noda makangagkin ka. Nasayat nga rin no kasta Cleopatra. Awan pa yun. Ay wala na sa Rocco. Meron noon. Pero ngayon, awanan. Kasta ka di. Kung ano ta nagkinaawatan nyo kani ulitin ko. Ay wala. Simurot lang ako sa kanya sa kalkalapaw niya. Tawala akong bahay dito. Kasta ka di. Oo, sa Rocco. Pero, hindi ko man type yun na matanda. Lakay naman na kasi iyon. Ikaw nga, sa Rocco. Puno ka din na may asawa ka, anak? Oo. Pero, saan ko pa ngayon kasal? Ha? Bakit nga? Basta, pagsaritaan tanto ti may papan iti dayta. Di pa'y may papan iti trabaho ti pagsaritaan ta ita, Cleopatra. Okay nga raw, anak ko. Ay, nawaw. Ag-enjoy kayo. Wayne! Wayne, anak ko. Sige. Ano sa nga ipasyar ni Monray, ha? Wayne, anak ko. Sige. Bye. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, ituloy ko kay din taglutaw. Namabisin ka nun ni Ma'am Angela eh. Ay, nawaw. Siya pa'y no imbaga na amabisin. Sikayat na. Ada agos makan niya isobo na. Ay, nawaw. Ay, grabe. Tagiti amok dito. Ay, nawaw. Nag-uuyong da. Kanayon da. Bukawan ti babaunin da. Ay, nawaw. Ay, pupanawag la ko man kay. Tawan mo ni Monri dito. Ay, nawaw.
Tsakmat ngamin amo, no niya ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Kasi na, no nagikatak, katkat ang nagsubli ni Munri dito mansyon, di jak tumabantayan tayo awir kaon. Nasiguradaw, at di naktuawatin ni Madam Ariela nga agpaimanin dito'y, no nagikatak. Ano sak pailaing ti agpaay dito mansyon kas babaw na tanarigat ti may lawlaw anay nawaw. Ay, raman akong to'y lutlutoy. Mayat. Ay, nawaw. Talaga na imas ti panaglutlutok Ay, nawaw. Ay, mayatay. Ay, ayabakon ni Ma'am Angela. Tao may manganay. Ay. Pinaunak manad ni Panyang balasangkaw. Ha? Ay, sumrag kayo, Nana Ibing. Ay, agyamanak. Nakaturog ni Munray, Nana. Nayup-yup, kabayatan ti panagbuya na iti TV itay. Ay, kastaya. Trumar ka din ama pa nagtrabaho, balasangkaw. O, Nana. Alama pan kang arudan. Tadi kakat maladaw iti trabaho. O, Nana. Agsapatos akbiit. Ay, naumanugot ko mga minimun ray nga gawid, ijay balay ni Panyang. May mayat ko maatibiyag na ijay. May paay amin akasapulan na ijay. Ha? Ay, iti kayat ko asawan. Mas maasikaso may kanipanyang ni Munray ijay. Nan. Malala, mapankan balasang kaw. Tapno saan ka amaladaw? Alaing kay. Nagkapuam, Cleopatra. Dyan lang sa garden? Amok ang nagkapukay di ilay. Asino, ti kinasinarak mo? Ala? Ay, wala naman, bal? Anyat inaramid mo ijay ilay. Ay, Kwan? Ay, wala. Napanak lang, naghalo-halo. Mainit kasi, balik ko. Asino ti kadwam? Wala nga. Wala, balik ko. Hindi ka kadi makaaw-awat. Na, Kung magsalita ka kasi, wagas. Laglagi pong, hindi tayo mag-asawa o mag-jowa man lang. na. Angam no agselos ka? Wagas! Wan! Ngam inikanak itinamnama nga aklunin naktumitlaan. Ha? Siyempre, bantayan ka. Diyak ipalubos nga agbawing ka iti sa balay. Kukwa ka lang, Cleopatra. Tandaan ang data. Nana Ibing, tangay medyo napigsamot din ni Munray. Kabailan namat din ti agmay sa dito'y balay. Uray saan kayo nga umay? Tapno saan kayo amatakta? Ay, depende. Ano anya ti ibaga ni Panyang agayim kaw, balasang kaw. Awan pa'y matimbagbaga na kanyak. Ibagat tumatla ang kininanapan niyang, Nana. Ay, saan ababalin balasang kaw? Basta no anya ti bilin na kanyak, naskan nga agtong palak. Maasyanak ngamin kada kayon. Bakit kayo, Nana? Rumbeng ko mga agin ina na kayo itikas na nga idagyo. Ay, di na ka di pa kadanagan balasang kaw. Tanairwama kun itikas to'y atrabaho. Sige nga rod, Nana. Agawid kayon. Tapno saan kayo amarabyan? Hala, sige nga rod balasang kaw tanay. At dapay pasyintek ijay balay. Ha? Pasyente? Ay, Asino, Nana? ay kwa, jay pasyente jay amok. Ha? Amom, Nana? Uwan, adamot kat amok. Agpapaayak ala bandera da. Ang amno kwa, pasaray pagbantayan nak iti pasyente na. Ha? Ay, sige, mapanak pa'y balasang... Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nadlaw mumut gayam day ta anak ko. Ay nawaw. Untatang,
Kaslasaan nga agsusurot dagiti ibagbaga ni Nana Ibing no daduma. Saan lakas ta ay nawaw. Talaga saan nagsusurot? Agko-conflict ay nawaw. Tatang, Addan samat balbaltik na anak kaw ay nawaw. saan mat siguro akas ta, tatang? Talimpyo mat ni Nana Ibing. Awan kurkurang na. Uwan ngam saan mat ngarod niya agsusurot dagiti ibagbaganan no kwa. Kaslay di damaw. Kunana nabayagan agayem na ni Panyang ay nawaw. Nabayagan nga am muna. Ngam di na kanuam mo ti balay ni Panyang. Adayamat kasta anaya ay nawaw. Nabayagan agayem mo. Ngam di mo ama rosadino ti balay na. Kat anyat amuyo ngay tatang. Amangan nupod numat adin ang mutibalay ni Nana Panyang. Ay nawaw. Kasla imposible mat dayta. Ken itidinamag ka. Nupod no abalo ni Panyang. Nupod no awan asawa na. Ngam di na kanuam mo. Ay nawaw. Tatang, Iso nga dan samat balbaltik na anak ka. Di na mo ti sungsungpat na no at dadamagam kilkwana. Agapit ako manay. Kastoy latan ti aramid ko ito'y bantay. Apitag na ito'y amula. Kalpasan na. Ipagango. Kalpasan na. Iripak ko manay. Sa kuntuman itulod ikipatanay. Rico? Nakaluto na ako? Sige, umaya ka. Cleopatra. Tama na muna yan, Bal. Mangan muna tayo. Lipasagbit na ito yan. Tapno awan ti subsubyak. Talaga gayam na malawak itong mula ni Sir Rocco. Kaya naman pala, madami siyang pera, Bal? Big time di ka anak ka. Mulimi nga ba ti big time. Hindi lang pala dito ang mula niya na ganyan. Marami pa bangir na bantay. Ay, imado ka nga ba ti customer na. Ado ti mangayap iti daytoy amula agrintay. Ha? Ay, talaga gayam na hindi alam ni Baliko kung ano itong mula niya. Pudno pala yung sinabi ni Sir Rocco sa akin na hindi alam ni Baliko kung ano itong mula na. Oh, bakit mo ako tinititigan? Cleopatra. Gusto mo na ba akong aklunay? Ha? Wala. May naalala lang ako. O sige, may kakiitin. Mangan na tayo. Agawid kan, Ibeng? Wan Maliyong, apay, sumurot ka. Ha? Ay nawaw, ay uwan Kumaa. Taumay ko sa rungkaran ti kayem ko ani Panyang ay nawaw. Ay awan, sana matatao ni Panyang ijibalayda. Aha! Ay nawaw! Natiliwan kan, Ibeng! Ay nawaw! Ha? Natiliwan niya. Kung namadi mo amo ti balay ni Panyang, ita, kasta ti magbagan. Ha? Ay kwa. Ay ikas na garot ti kanayon na nga iba kakanyak Maryong. Saan ka no matatao ijibalay na takanayon arumwar. Ha? Uray damagam to kan kwa na tapno bapnag ka. Ay sige mapanakaw. Umayak to ba na nubigat? At Ibeng! Ay nawaw! Napahanan. Ay nawaw. Talaga asaan nagsusurot ti sungsungpat na dyan nga Ibeng? Agkukontra dagiti bagbagara. Damagit to man kinipanyang. Nupod no nga adabalbaltik na dyan nga Ibeng. Talay, mariribukan ako niyang pampanunot. Ay nawaw! Kanya Cleopatra. Nakontak mo dagiti buyer. Oo, Sir Rocco. Okay. Sigan tumat nga ro doon ti magkamo amang ibaga. No sa dino di pang pick upan da ito order da. Sir Rocco. Hindi problema, ayan. Siguraduam analinis ta amin, Cleopatra. Siguraduam ananayas ti amin. Oo naman, Sir Rocco. Basta agtalag ka
sa akin. Sanay na ako sa mga ganyan. Nasayat nga rod no kasta. Di saritaan ta. Diyak kahit ang maamuan ni ulitag ko, ti may papan itimulan. Wen, Sir Rocco. Agtalag ka sa akin ko naman. At ang amin ugali ni ulitag bali ko adyak kayat no dadtoma. Iso adyak may talagkan ko na ti may papan itimulan. Tawan ti preno tingiwat na numaminsan. Huwag kang mag-alala. Mapagtalkan ako. Sapay lang ko, Cleopatra. Sa bagay, umuna pa lapan nakakita kan kakat nariknak ang mapagtalkan ka. Hindi naman 100% Sir Rocco. Kasi, aminin ko, kung minsan, maluloko naman ako. Pero depende yan sa tao. Kung makita kong uto-uto yung tao, gundawayan ko. Kas ka ni ulit agkabali ko. Oo. Gun-gun daw ayaman niya. Kukwartaam. Madlaw ba, Sir Rocco? Kung minsan lang naman, Alala. Oh, ato di kwartam. Uy, Kung nabayad mo dayta, Cleopatra. ay wow! Ang laking pera! Ay, gusto ko ito! Ay, agyaman ako, Sir Rocco. Adumanan ang pera ko! Imanehuan lakman, Angeli. Ada pa pananta. Masaduta ka rumor, mami. Hanya kamutan, Angeli. Italang agpamaneho akan ka. Ang masadot ka pahay. Ayan nga min driver yu aya. Isu ati baunan yung agmaneho. Awan ni Rocco. Makumikom. No, agibaon kayo, alis to kayo. Ngam no siyak tiyagkid daw iti kwarta, imot kayo. Angeli, ti kwarta, pagrigatan dayta, sa munto maala. Kat, nagrigatan yung nga ron ti kwartayo ita alaman. Ha? Kwartamot tayo di Tito Luisito ti kwartayo ita mami. Amin nga dakada kayo saan nyo ang nagrigatan. To'y mansyon, dagiti lugan, negosyo, kanda dumapay. Da kayo ti agnumnumar ka dagita. Huston, Angeli. Natural asyak ti agnumar iti kinabak ng Daydi Luisito. Taasawa nakkat nga rod. Asino pa'y kumatinaddo maamang tawid ka dagita? No di siyak laeng. Mami, Iso ang mabalin ka di, Angeli. Sana tila isidsidir mo kanya. No di nakayat nga imanehuan, saan laeng? Mga laki ti sabali at driver ko. Wenno saan, agpasuruak ngagmaneho. Tasyakon ti mangimaneho iti bagbagi. madamag ko man laang tatamalyong. Anya dayta, Ma'am Angeli, ay nawaw. Talaga ka di nga gayan ayatan da Monray kan ti anak mo? Ha? Nakalagip mo dayto ya, Ma'am Angeli. Apay nga takas to'y manin ti damdamagan na. Tatamalyong, kasarsarita ka. Ay nawaw. Wine. Ngam, apay ka di adamdamagan, Ma'am Angeli, ay nawaw. Agdandanada ka din. Ay nawaw. Saan pa ay? Tasaan da pa'y mo't nagkasara, ay nawaw. Di mo ti jabalay mo ti pagnanaudan ni Monray? Ay, wen, Ma'am, ay nawaw. Oh, di agdandannadan. Saan mo't Ma'am Angeli? Taagdo mamay, di pagturturugan da, ay nawaw. Anya? Kat, anya ti plano da? Agkasar da? Wento no makaurnong da, Ma'am Angeli, ay nawaw. Masya nang ngarod kini Monray, Ma'am Angeli? Tatinakaw dati urnong napiman, ay nawaw. Kat, asino man ang ti pangpanggam tatamalyong? Ay nawaw. Awan met, Ma'am Angeli. Awan. Di mo't singer iti barje anak mo? Idi Ma'am Angeli, ay nawaw. Kat itangay? Saan pa nagpalastog? Ngam, ay nawaw. May certified public accountant. Di anak ko, ay nawaw. Kahit mabigbig-big,
Tendakil akumpanya ti pagtrabahuan na ita. Ay, nawaw. Anya? Si kaababaunan? Adda CPA nga anak mo? Sana nakaskas daw day ta, Ma'am Angela. Ay, nawaw. Ngamen, nagtinulong kami iti anak ko. Tinulungan nakman. Ay, nawaw. Di dakkel nga ron ti sweldo na no kasta. Swerte nga ron ni Monray Ay, nawaw. When uri saan nagtrabaho ni Monray, Ma'am Angela, mabalin lata. Dapat siya, asan abaybay ang anak ko. Ay, nawaw. Talaga matay di Monray Oray kas day nga adda samsamantong na. Adda latagayang mailawan ang mga yatkan kwa na. Pwe! Amang ano ti ammo ti anak mo kat bak nang ni Monray. Amang ano ti ammo na kat adda tawidan na iti kinabak nang ni Mami. Iso ak kinayat na. Ngam. Di nalaam mo. Ay, nawaw. Cleopatra, nilalamig ako. Oh, di mag-jacket ka? Ba? Tsaka, dublihin mo ang ulis mo? Ay, kurang nga ron ang ulis ko, Cleopatra. Pwede ba tayong mag-abay, amaturo? Ay, hindi Hindi naman tayo agasawa. Ha? Mabaling ka nga isumbong. No magpilit ka, baliko. Ay, si Cleopatra naman. Nabayagan niya agar-aramakin ka. Di na mulaklo na nun. Ay, mag-antay ka No di ka makaantay. Sorry. Matulog na tayo, kitdi. Ta mag-aapit na naman tayo bukas. Baliko. Madamag kumanlaeng panyang ay nawaw. May papankin ni Ibing agayim mo da ito'y adamagay. Anya day tamalyaw. Di ka masaksakitan Ngem kayat ko laapin kenupod no ti atap kao. Nga adabalbaltik ni Ibing. Ha? Pasensyakan panyang Ay, No adda nga min damagag kenkwana ay nawaw. Agko-conflict dagiti isong-sungbat na. Agko-kontrada Kunana, nabayag kayo niya agamamaw. Ngam di namot amo ti balay mo. Putno kaya ay nawaw. Malyong, limpyo ti panunot ni Ibeng. Kasjila talaga ti panagsasauna. Ngam, putno aya adi na mo ti balay mo ay nawaw. Ay, ala, adagayam nalipat. Ay, adagayam papanakita. Mapitlaan agpakada akon kan ni Monray, tarumwarak manan. Ay, una yan. ay nawaw mapansan talaga ti atap ko Boyfriend? Wenno asawan samat niyagpaisunipan niyang di mawag kinkwa na iti alalakay. Ay nawaw. Ay, salawahan na panyang. Ariela, at dahil singasing kukul ka. Anya dayta, Rocco. Nabayagan na pampanunutok na ito, Ariela. Kaya sapay lang kumata umanugot ka. Anya dayta. Ibagam. Anya nga tano, ilakotan ti dadumasa ni Kwata. Anya. Adon ti sa ni Kwata santa masarsarong karan, santa mas asikaso. Apay no ilakotan dagi jay. Anya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.